Ay. Buti na lang. Yung pako nandiyan lang. Wait lang ba? Ay. Wow, pink. Ng tail. Sino to? Elma. Si? Elma. Elma. Wow. Mga sis, soft linen to, no? Cotton linen. Ayan. Okay. This one, mga sister, is yung Elma dress po natin. From Bangkok din to. From Bangkok din siya, mga sister. Lamig sa balat ng tela, mga sis. So, this one po ay my color. Ma'am Chris, hello po. Mima Cream, noted yours, ma'am. Thank you. Ayan. Noted yours, ma'am. Salamat po. Meron pa to na? Isa lang. Sold out na. Salamat, ma'am. Okay. So, top ko, sa dress ko, mga sister, fabric, mga sister, is cotton linen siya, mga sister, ha. Button down. Uy, oo nga. Button down siya, mga sister. Diretso po. Bust size po nito is 48 inches bust size kasha, mga sister. With 2 side pockets po sa sleeves niya, mga sister. Ayan po yung sleeves niya. Super nice din. Very comfy. Hindi po siya maigpit sa braso. 4 colors available po. Very vibrant colors po ang meron tayo for Elma, mga sister. For only, how much? 599 pesos lang, mga sister. Midi dress, mga sister, below the knee ko lang po. Length neto, mga sister, is 48 inches. Okay? 599 lang. Okay, for Elma po, 599 pesos lang, mga sister. Sa mga may gusto po, pa-code na lang po tayo. Mine, Elma Magenta sa suot ko. If bet yun ng mga pinkish shade. We also have Elma Orange. Yan po yung nasa mannequin. Elma Olive, yung nasa taas. And then, Elma Choco po, yung other colors pa po. 599 pesos, ma'am, from medium frame up to triple XL kasha. Mine, Elma Magenta sa suot. Elma Orange, Elma Olive, and Elma Choco, mga sister, for only 599 pesos. Medium frame up to triple XL. Maximum bust size po na kasha is 48 inches, mga sister. Maximum bust size po na kasha is 48 inches. Elma Magenta sa suot, Elma Orange, Elma Olive, and Elma Choco. 599 pesos only. Sobrang lambot ng tela neto, mga sister. Ayun, ang ganda, diba? Napakasyala isuot, mga sis. Ayan, super ganda pa po nung print niyan. Okay, fabric po, fabric na ito, mga sister, is cotton linen po. Bangkok na cotton linen. Ayan, premium quality, sobrang ganda. Straight cut lang yan, mga sister, kaya kahit po malaki yung size niya, or malaki yung bust size niya, mga sister, babagsak lang po yan sa katawan. Ayan, ganyan po yung kanyang itsura. 599 pesos. Mine, Elma Magenta sa suot. Elma orange yung nasa gitna, Elma Olive, and Elma Choco, mga sister. 599 pesos. 599 pesos lang, mga sister. Okay, next naman po. Instrumente. Si Hope. Oh, sige. Go. Gochi. Gochi. Ay, wala matumba. Plantita ka daw muna. Ano yan? May headband? Okay. Si navy blue na lang. Thank you so much.
Ay. Binigay mo na sa akin yung headband, eh. Nandyan pa. Ha? Yung headband na. Ano to, jumpsuit? Okay. Baka nahulog. Lingkuan dyan. Mga sis, next item po, jumpsuit. Be, pakisara ko, be. Ayan. Off shoulder, pwede. Okay, thanks so much. Mga sis, baka wala pa kayo nung jumpsuit natin. Ayan, this is, who is this? Hope. Okay, this is our Hope jumpsuit, mga sister. Hope jumpsuit in color navy blue. Ayan. So, this one po, we have 3 colors po. Pwede siyang naka-off shoulder, mga sister. Pwede rin hindi, ah. Tapos po, wide leg na din yung kanyang, tawag dito, wide leg na rin yung kanyang pants. Ayan. Tapos po, may patali siya sa waistline. So, pwede nyo pa po siyang higpitan. Pwede nyo rin siyang luwagan. So, this one, mga sister, may included na po na headband. Ayan po. Ganda. Ano, bust waistline. Suot ko lang yung headband, mga sis.